ito na ang midsole niya, issue ng AIRFORCE1. So sa mga hindi na pa nakakalam, ito ang kadalasan nagiging sakit ng mga AIRFORCE1. Ang nangyayari dyan guys, yan, bakbak siya, yan. So kailangan natin ayusin, palitan natin itong midsole nya para wala tayong masayang na other fear o ibang magso-soul swap ng tawag ng iba o sa ginagawa ng iba. May pamamaraan tayong ginagawa para mapalitan yung midsole nya. So yun ang ipapakita ko sa inyo mamaya guys, para malaman nyo din kung paano gagawin natin kapag mga ganito ang issue, lalo't kung personal nyo lang naman na gagamitin yung sapatos, pwede na yung papakita ko sa inyo mamaya. So linisan na natin siya guys at balikan ko ulit kayo. Okay guys, natapos na natin gawan ng midsole. Ito, at ang gagawin naman natin ngayon, patayin na muna natin. So guys, tuloy na natin. So guys, tapos na natin, nalagyan na natin ng midsole. So gagawin naman natin ngayon is kukulayan natin siya. Ayan guys, ito gawin na natin, huwag na naman paligoy-ligoy pa, kulayan na natin siya.